Hush babies! Welcome back to our channel. Nagbabalik na naman ang inyong Momshi Vlogger to give you another video for today. So sa mga bago lang dyan sa channel ko, please don't forget to like and of course subscribe na kayo for more upcoming videos in the future. So ngayong araw or for today, ang ating vlog ay about a product review. Nag-purchase ako ng product na to sa ka-work ko kasi feeling ko maganda talaga siya and napatunayan ko namang maganda siya. So that's what we're going to review for today. Kaya samahan nyo ako, babies! Without further ado, let's start na. So ayun nga, sabi ko mag-review tayo ng product ngayon na ginamit ko, na binili ko sa ka-work ko, sa office. Kaya ako siya binili kasi sabi niya ay natural product daw siya. Tsaka napatunayan ko namang natural talaga siya. Ibig sabihin, walang mga halong chemical. Natural. Walang halong chemical. Parang ako lang. So, hindi na natin papatagalin pa. Sisimulan na natin siya. Ito na nga. So, ang product na sinasabi ko sa inyo, feeling ko may idea na rin kayo eh. Kasi from the word itself, natural. So, alam niyo na kung ano yung mga natural lang na product na meron tayo dito sa Philippines. And again, this is made in the Philippines. So, ito ang Human Nature. So, una, yung lip balm. Kasi nga, tingnan niyo yung lips ko. Hindi na siya dry ngayon kasi ginagamit ko siya. So, this is for dry lips. Hindi siya lipstick. Lip balm talaga siya na walang, na walang halong chemical nga. Oo nga, walang halong chemical. Ulit-ulit tayo din sa walang halong chemical. Dahil wala siyang halong chemical, eto na siya. Ipapakita ko sa inyo. Ito yung una. Kita ba? Yan. Human Nature Tinted Lip Balm Island Kiss. Island Kiss yung flavor niya. And again, it's 100% natural. And ingredients nito, babasahin ko na lang kasi hindi niyo na makikita. So, ingredients niya ay, hindi ko makita din. Ricinus communis or castor seed oil. Diba castor oil, yun yung ginagamit sa mga baby. And Serra alba or beeswax. Theobroma cacao, or cocoa pala, cocoa. Seed butter, capric or capric ang hirap basahin, triglyceride, vegetable derived. Okay, sa mga vegetable siya nang galing. Helanthus annulus, I think these are all scientific names, which is sunflower seed oil. Mentha peperieta or peppermint. Ang hirap pala ng scientific name ng peppermint. Buti na lang hindi ako naging scientist. Char! Joke ba yun? Leaf essential oil, mentha arvensis or corn mint. Ang liliit, leaf essential oil or tocopherol, which is vitamin E for the skin. Of course, alam naman natin kung gaano kaganda ang vitamin E for the skin. Iron oxide, manganese violet, mica, and titanium dioxide. So those are the ingredients of this Human Nature Tinted Lip Balm. And before we proceed pala, gusto ko lang i-share sa inyo kung saan gawa itong product na to, yung Human Nature. Ito ay made in the Philippines. So, tatak Pinoy talaga tong product na to. Ito ay made in the Philippines for Gandang Kalikasan USA Incorporated. And Gandang Kalikasan is located in Carmel Town, Canlubang, Calambas City, Laguna, Philippines. So, sa Pilipinas talaga siya gawa. And may website naman to. Feeling ko marami namang nakakaalam dito kasi sikat naman to. Ang website nila ay www.humanheartnature.com. Bagong hilamos na ako kaya walang something sa bibig ko or sa lips ko. So, ito-try natin siya. Wala siyang kulay ha. Kaya siya tinted kasi hindi ibig sabihin na may magkukulay siya. But some kind of or some sort of. Once you apply it on your lips, you would really feel na mint. Ano dito? Yung I can't explain it.
Yun, basta yung mentholitic. Basta, parang siyang may menthol or yan, yun, nafe-feel ko siya. Kapag, alam niyo yung sa Vicks, kapag nag-apply kayo sa skin nyo ng Vicks, yung may na-absorb yung katawan nyo, yun din yung nafe-feel ng lips ko ngayon. Parang may menthol na humahagod sa lips ko. Look nyo siya. 'Di ba? Parang nagkakulay yung lips mo kahit na wala naman talaga siyang color. Tinted lang siya ng konti. And may iba-ibang variants pa to. So ito lang yung pinili ko kasi gusto ko laging lang. Parang mga natural na color or earth colors. So that's why I choose this. Nude, to be exact. Nude colors. See? Alright, so we're done with the tinted lip balm. Next is, the other product na binili ko ay yung lotion for my skin, syempre. So, ito siya. It's Human Nature Natural Sunflower Beauty Lotion. From the word itself, beauty. Pampaganda ng skin, beauty. And then, sunflower. So, pares din siya ng tinted lip balm na may sunflower or something. So, this one is, I think, made of sunflower talaga siya. Let's check. Okay, so this lotion is soft, luminous skin with 3 times more sunflower beauty oil. And ang variant niya ay Sweet Bouquet. 200 ml siya. And ang sabi din talaga sa akin, kasi hindi lang yung ka-work ko yung nagbebenta nitong Human Nature products na to. May kamamshi din ako nakilala na nagbebenta nitong Human Nature. And talagang super natural yung mga products nila. Wala talaga silang hinahalong ibang mga chemicals unlike sa mga ibang mga cosmetics. Kasi fresh from the farm. Oo, yun lang yung ini-extract nila tapos ginagawang product na to. Let's try the lotion. Syempre nagamit ko na to ilang 1 week na ata. Ang amoy niya, amoy sunflower talaga siya. Tapos pag nilagay mo siya sa balat mo, napakalambot. Hindi siya yung mabango na katulad ng iba na may mga, syempre, mga artificial na ng pabango. Ito dahil super natural, maaamoy mo talaga is amoy sunflower. Yung bulaklak, yung flower talaga ng sunflower, yun yung maaamoy mo pag nilalagay mo siya. So, ayan. And sobrang smooth nga, soft sa skin. Kasi lagi akong nagpapaaraw. Then, naglalakad ako sa araw. So, kailangan ko talaga ito. Ganyan talaga ako kadami maglagay ng lotion. That's it! So, ayun na nga guys, dalawang product na yung na-review natin dito sa Human Nature, and I can tell you or I can testify to you na maganda talaga yung products nila kasi nga nagamit ko na siya. And itong Human Nature na lip balm na to ay 109 pesos lang. So, very affordable siya. And look nyo naman, kahit hindi na kayo mag-lipstick, carry na. Kasi tinted naman siya. Hindi siya ganun ka-color, pero at least meron na, parang nude color na ng lipstick. Next, itong Human Nature na lotion. This is worth 275 pesos. Naalala ko na siya. 275 and it's 200 ml na. So, magto 2 weeks na siya sa akin. Parang nandito pa rin yung laman niya. Punong-puno yung laman niya. Worth it. Since 10 ang rating ko sa product na to, that means that I'm gonna try other variants or other products na binibenta ng Human Nature. Support na din yon sa community ng mga taong nagtatrabaho dito. Kasi nga, ang alam ko or ang sabi sa akin ay they are supporting charities din ata. Itong may-ari nitong Human Nature. So, support na lang din natin sa kanila.
So, ayun na nga guys, doon na natatapos yung pagre-review natin sa panibagong product na nalaman ko. Thank you so much for watching. Please don't forget to like, share, comment, and then subscribe. And sabihin nyo naman yung mga friends nyo dyan, subscribe naman nila yung channel natin para mas maging madami na tayo dito. See you again on our next vlog and next product review or next kalokohan. Bye-bye!